Okay. Hi guys! Welcome sa aking channel. Hi guys! I want to really set go. Hi guys! Welcome sa aking channel. Ako po si Ian. In today's video, mag-unbox tayo ng 4 na items na galing sa Shopee and sa Lazada. Gusto ko manang ipagkilala yung makakasama ko ngayon, si Justine! Hi guys! Siya nga pala yung kasama ka. Siya nga pala... Ako yung kasama niya sa video ng tutorial niya kung paano gumawa na yeah, like that, you know. Filipiniana sleep. Siya yung kasama ko. Yung siya, red na Filipiniana. Yung nagsuot. Siya yun. Today is September 10, 8:32 ng gabi. Okay. So, konting update lang guys kung ano ng status ng aking channel. As of today, meron na tayong 1,000... Wait lang. Saglit. Naglo-loading siya. Okay. As of today, meron na tayong 1,309 na subscribers. Ayun, 1,309 na subscribers. Dahil maraming salamat po sa mga nakapag-subscribe na. Ganon din sa mga nanonood ng aking mga videos. At ganon din sa mga nakaka-overwhelm na comment ninyo at mga nagla-like din. Maraming salamat po sa suporta. Pero bago tayo nag-proceed sa unboxing, may mga gusto mo na akong batiin. Una po si... Matibusan ng Tagalog. Sorry, di namin ano yun. Mother tongue. Shout out kay Menang Cruz. Ganon din kay Ma'am Joyce Racela Valeva. Shout out din kay Ma'am Leng Sanaani I Lahan. At kay Ma'am Trisha Joy Valdez Estron. Maraming salamat po sa pag-share ng inyo. Naramid na. Nagaramid na nga, bigitan eh. Follow the DG instructions ko, DG Ana. Agad ang ka pa. Ako eh! Thank you for yung nag-trust ka sa yung Maraming salamat po sa pag-share ng inyong mga output. Simulan na natin ang pag-unbox. Tayo na! So ito yung mga in-order ko from Lazada at Shopee. Yung first item natin, pinurchase ko siya sa Shopee. Ito rin, item number 2, Shopee. Tapos ito, Lazada. At yung last item natin sa Lazada. Yung first item natin, it costs 140 pesos. Pero COD siya. Pangalan niya, Magnetic Pin Cushion. 5, 4, 3, 2, 1. Kulay yellow. Wala, yung gusto ko sa item na to, kunwari nakakalat siya, ayan, maraming kalat. Sa sahig, nakakalat yung mga pins. Tapos, instead na pupulitin mo siya isa-isa, hindi na. Kasi, using yung magnetic pin cushion natin, itapat mo lang siya. Tapos, ayan, napulit na siya. Bali, yung second item natin, binili ko siya sa Shopee. Nagkakahalaga siya ng 119. Ito yung Boost Neck Lamp Sewing Machine Light Working Lamp Magnetic. COD rin siya. Perfect siya kapag nananahi ako sa gabi para may ilaw. Kasi yung sewing machine ko, sira yung ilaw niya. Kaya bumili ako ng ilaw na magagamit ko kapag nananahi ako sa gabi. Bali, yung third item natin, binili ko siya sa Lazada. Nagkakahalaga siya ng 633 pesos. Yung item ay 5 pieces na cutting blade plus 45mm rotary cutter. Naka-bubble wrap din siya. Ito yung rotary cutter at ito yung mga blade. 5 pieces.
Ito dun. Ito yung last item natin. Binili ko siya sa Lazada. Nagkakahalaga siya ng 1,179 pesos. Plus yung ating shipping fee na 50 pesos. Bale, naging 1,229 pesos na siya. So, ito yung cutting mat natin. Kasi hindi ka naman pwedeng mag-cut ng fabric na sa sahig lang using yung rotary cutter natin. Kaya, bumili ako ng cutting mat. Yung size pala ay A1. A1, yung ano, di mo alam. A1. A1, ha ha ha. Wala. So, ito siya. Test natin yung rotary cutter tsaka yung cutting mat. Magkakat tayo ng fabric using yung dalawang product natin. Well, ito yung fabric natin. Ito yung Gina Silk. Printed Gina Silk. Itetest natin ngayon kung gaano siya katalim. Wala tayong roller kaya padaanan na lang natin kung makakat siya. Ayan, nakat siya. Okay. Ganito katalim yung ating rotary cutter. Ayan, nakat siya. Next na fabric natin na ikakat ay yung ating denim na fabric. Kasi medyo mas makapal yung ating denim fabric kaysa yung Gina Silk fabric natin. So, hindi ko siya nadiin ng konti. Medyo may mga part na hindi siya nahatil. Idiin nyo lang siya para ma-cut talaga. Isa pa. Ayan. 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 So, nakat niya yung ating denim na fabric using yung ating rotary cutter. At dyan pa nagtatapos ang aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, and comment! Binabati ko pala yung mga friends ko dyan. Shout out. Alam niyo yung mga pangalan nyo. Yan, go. So, Yes, bye! yes, go. Woo!